we talk about something that is latest and not really new kasi ito ano 13th century pa lang, di ba, Beth? Meron na, di ba, Diego? But we have to talk about it. Naisip kong pag-usapan ito para sa ating usapang pangkalusugan. Kasi alam naman sa GMK, we talk about new things para ma-remind tayo, no? And since this is an coming in, no? Kasi nabalita rin ng China na meron silang sa parte ng Mongolia, na meron silang nakita na parang sa herd yata, no? So nag-aalaga ng mga herd na meron na nagkaroon ng bubonic plague, no? Maliban doon, na balita rin ng WHO. Sa wakas, di ba, Beth? Diego? Mabilis na sila ngayon. Parang di sila mapagbintangan na they're not informing the world and globally. But ano ba itong bubonic plague, no? Ito pa something to be scared of, no? In the 13th century, 'di ba? Sabi nga ni Diego kanina, they call it the Black Death, no? Bakit Black Death? The Black Death is secondary to yung isa sa mga sintomas na nangyayari because you have necrosis, no? Necrosis, nangingitim yung some of the soft tissues mo, yung sa toes, sa lips, sa mouth, ano, kaya naging Black Death. Siguro nakikita nila nangingitim. So kasi yung panahon noon, Beth, Diego, hindi nila alam eh. They cannot determine what is the reason. There is no much of the medical term. You have to be reminded, no? Through the years, kasi ang medical terminology rin natin, Beth, Diego, kasi is dumadami, no? So during that time, baka hindi masyadong maraming terminology, so they label it as Black Death. Pero ito kasi nakakatakot kasi maraming namatay, even in Europe and part of Asia, no? And pag-iisipin mo, ano ba to, no? Actually, bubonic plague came from a bacteria you call Yersinia pestis, which is found in rat flea, di ba? Yung flea yon, rodents, no? Kuto, kuto, parang kuto, ganun. Oo, parang kuto. Kuto ngayon, ng daga. Yung bang, ng daga. Ngayon, yung bacteria, yung Yersinia, ay namumuo sa gut. Ibig sabihin that the gut is part of the digestive system of the flea, no? So ano nangyayari pag nandoon siya, namumuo siya, dumadami siya, it looks like a black structure in the gut. Pag yung flea o yung kuto ay ma-transmit sa tao, pag nakagat ka, di ba nangangagat ang kuto, nakagat ka, now ngayon ang mangyayari doon, actually the flea is just the carrier. Ngayon, pag kasi nakaka-chok siya, na-chok siya sa dami ng yung bacteria, yung Yersinia na sinasabi. So pag na-chok siya, isusuka niya yon doon sa host niya. And one of the most, the end host is the human being, di ba? So pag yung kuto kumagat sa tao, pag sinuka ng flea, yung bacteria, papasok ngayon sa tao. Then your bubonic plague starts to happen, di ba? Initially, we classify the bubonic plague as the bubonic stage. Then you have your septicemic stage and you have your pneumatic stage. So, yung pneumatic stage, yun yung lung portion. Yun ang i-correlate natin sa COVID. Okay. Now, pag yung bubonic, ano yun? Kasi remember, Diego, Beth, sinuka niya yung bacteria into the human person, 'di ba? So you initially ang ginagawa ng tao, you have fever kasi inflammatory, 'di ba? You attack, you have vomiting, 'di ba? Nagsusuka ka, nagba-body malay ka, sumasakit ang kalamnan mo, 'di ba? Okay. After it becomes very acute, pag sinabing acute, dumami na ang bacteria. Remember, this is a bacteria. This is not a virus. This is a bacteria. Yeah. So pag dumami na siya, ang susunod na tatamaan niya ay yung lymph nodes, yung mga kulani. Okay. Diba? So you have kulani in the neck, you have kulani in the inguinal area. Kilikilim, armpit, palaki siya ng palaki, masakit naman. Singit, meron din ba sa singit? Oo, meron sa singit. Oo, di ba? Alam mo naman natin, Beth, Diego, yes, masakit ang kulani pag lumalaki. Mm-mm. So,
ano ba ang kulani? These are where you have the graveyards o yung kung saan ang mga factors natin, yung initially na nabanggit ko na to, yung mga WBC natin, mga macrophage, yes, yes. Diba? Yung mga unan line natin, pag, ba? Wala pag pa ano ka, Doc Joseph? Mm-hmm. Ano pag meron akong sipon minsan o kaya may kunari 'di ba pag may braces medyo natusok ka, nasugatan, sumasakit yung mga kulani eh. Yeah, parang nag-aano nagde-defense. Correct. Mm-hmm. Kung saan yung kulani mo yung very mm-hmm. near that is the mm-hmm. area of infection. Kagaya mo, meron kang dental caries or dental abscess mm-hmm. dito sa may leeg ang kulani mo. O sa likod ng tenga mo. Kung ang infection mo ay bandang sa puson o pababa, ang kulali mo sa may singit. Singit. Diba? Now, pag may infection ka elsewhere in the head, in the upper portion or in the neck, tonsillitis, you can have kulani in the back of the ear or pag mas matindi ang infection mo, sometimes meron ka sa armpit mo. Diba? Kilikili, oo. Sa kilikili. Oo, this is where, basta you have to remember, pag ang mga, kunyari, mga normal citizen, kagaya ni Diego, ikaw, pag iisipin mo, when I teach you, kung saan nandoon yung kulani, doon mo mahahanap yung area kung saan ang infection, more or less. Kaya pag tinanong sa'yo ng doktor, nasaan ang ano, pwede mong maturo because very approximate lang yung kulani. So, what happens to the initial stage of your bubonic plague is you have fever, you have body malay, you have vomiting, suka, tapos yung sinasabi natin na parang kulani. You have to remember, bakit nagsusuka? Remember, ang kuto, di ba, nandun siya sa gut, yung bacteria. So, dinura niya yun. So, you have also the GI feeling.